sa 80 student, dalawang kulang ang nagpasa. Oh, halo ka doon. Dalawang kulang, tapos next level na. Eh, 20 lang ang nagpasa, anong gagawin mo? Eh, ang level ngayon, magkakadugtong. Diba? Hindi ka pwedeng pumunta sa next lesson without learning the first lesson, the previous lesson. Diba? Eh, 20 lang ang nagpasa. Wala ka pa sa 50%. Hindi ka pwedeng go on next lesson. Laging matanda na. Kailangan umabot kayo at least 50%. Bigat, ano? 50 na nga lang hinihingi. Pero dapat 75. Diba? Next term. So, yan. Yan yung curriculum nyo. Sample lang yan. Food and food service. Sample lang na makikita nyo sa teaching guide. So, quarter 1, basic cooking. Quarter 2, cooking native. And sample lang yung laman ng TG o curriculum guide. Hindi, sir. Basic. So, yan yung sinasabi nating content standard. So, ang content standard in every grading may general standard. Yun yung tinatawag na pangkalahatang layunin, general objective. Next term. Okay. Yan yung tinatawag natin is stage 1. Stage 1 is non-negotiable. Pag sinabing non-negotiable, hindi nyo pwedeng palitan yan. Yan ang takbo from aparitolo ng lahat ng TLE na nagtuturo ng food and food service. Ano? Okay, sir. Content is standard. Yan yung kanina pinag-uusapan natin. Stage 1. Yan yung sample. Yan. The learner demonstrates understanding of personal and threat competency based on sa PEC. Characteristic daw ng tama ba ko? Personal and threat. Characteristic, attribute, lifestyle, skill, trait. Then, ituturo din, analysis, interpretation, achievement, planning, power. Yan yung lesson or topic. Makikita ang topic na ituturo sa content standard. Yan yung pinanggalingan ng PSSL si dati. Next, kapareho niyan, sa tapat niyan ay ang performance standard. Sige, sir, click. The learner daw, based dun sa content ha, prepared based on TEC a plan of action that addresses his or her areas of the development and areas of strength. Nakita nyo? Malaki, di ba? Yan yung patok na term na big ideas. O, marami kayo maririnig niya. Big ideas, small ideas. Sir, next. EU. From the content and then performance, eto ngayon ang dapat na mabuo after a grading period. Yun yung generalization. Successful entrepreneurs like those engaged in the business of cooking continuously develop and improve their PEC. At the end of all lessons per grading, yan yung makakamp up ng bata. Hindi teacher ang magbibigay niyan, yung bata. Then, ano yung EQ? How does one ensure success in a chosen entrepreneurial career like cooking? Masasagot ba yan ng EQ yung EU? Di ba yes? Sir, balik nung ako. O, di ba? How does, di ba? Kaya ang EU ay katapat ng EQ. Ang EU ay yung sinasabing big idea sa stage 1. Pag nag-stage 2 na, i-chop-chop na yan. Pagdating ng stage 3, mas chop-chop pa. Pag nakita nyo ang curriculum guide, enter stage. Yan. From stage 1 kanina, may product performance. Yan yun. Plan of action based on PEC addressing one area's development. So, mas simplify. Then, certify. Understanding. At the level of understanding, ano yung explanation? Oh, 6 facets of understanding. Under yun sa stage 2. Sige, sir. Yun doon. Performance nun. Interpretation.
Next there. Application, criteria. Thank you, sir. Perspective, express your thoughts. Next, sir. Empathy. Bale, next, sir, magano yan. Bibigyan ko yung comment, sir. Yes, self-knowledge. Yeah, next. Okay. From that EU, di ba naalala yung facet? In every facet, meron siyang task. Di ba? And every task, mayroong criteria. O, stage 2 pa lang yan. Wala pa yung learning plan na ginagawa natin daily. Wala pa. Gagawin nyo pa lang, kayo gagawa nyo. Di ba? Ang hirap. Okay. Then, yun yung performance. Ay, iba naman yan, yung ibang lesson na yan. Pero ganun din, stage 1. Kasi kinumpleto niya yung food service. Sige sir, next na. Okay? Bibigyan niya yung mas, sample. Sa training, binibigay namin yan as an activity. Para maturuan, may topic, kayo mag-iisip ng a sense of understanding anong activity ang congruent with the topic with the FUs. Ito dalawang oras, itong topic na to, tatlong araw ko pinitraining. Okay, sir. Next, isimulan natin, sir. Oh, ito yung itsura ng lesson plan. Learning plan. Nakita nyo? Yan ang itsura talaga ng learning plan ngayon. Yes, computerized na. Yung stage 3, doon kayo magagawa ng lesson nyo for the day, yung stage 3 na yun. So yung stage 1, paulit-ulit lang kasi. Hindi nyo mapapalitan ng stage 1. Stage 2 rin, pwede, kung nahihirapan kayo, pwede nyo palitan yun, nakalagay na yun sa curriculum guide, sa teaching guide. E nahihirapan kayo, pwede. Ang learning plan, meron din doon sa TG. Ready na ng central office yun. Kaya lang, may mga activity noon na hindi nyo maintindihan, pinapalitan, pwede. Yun yung stage 3. Mamaya, ewan ko kung may sama, kasi ako meron. Yan yun. So, stage 1, non-negotiable, hindi nyo pwedeng palitan yan. Yung stage 2, pwede. Yung evidence of yung EU na sinasabi ko. Pag nahirapan kayo dun sa process of understanding, pwede nyo yung palitan. Kasi, lilito kasi yun sa stage 3. Pag hindi nyo naintindihan yung stage 2, hindi nyo magagawa yung sa stage 3. Yung stage 2 kasi, yun yung gagawin nyo sa stage 3. Yun yung LP o lesson plan. Ang tawag ngayon, learning plan. Ha? Bago na ngayon, sir. Palaudi naman. Next, sir. Tingnan ko. Ayan. Lesson plan. Patok yan ngayon. Ang stage 3 na hati sa apat na phase. Iba-iba tayo. Ang communication iba sa TLE. Ito, TLE type to. Kaya hindi ko ano yan. Explore ay hindi sasakupin ng isang araw lang. Minsan, dalawang araw, explore ka pala. Ano yung explore? Sige na, sir. Ayan. Sige, sir. Ito ko lang. Ayan. Ang explore part, ito na yung isa-isa. It diagnose, activate prior knowledge, clarify expectation, hook and engage student interest, and then ibigay mo yung EQ for the lesson. Diagnose. Pag sinabing diagnose, you give pretest. Pwedeng paper and pen, pwedeng activity to cultivate the prior knowledge ng bata. Yung dating kaalaman ng bata, hindi kagad kayo magbibigay. Anong gagawin? Pwedeng question, pwedeng activity. Yun yung motivation part ng sa dati. Kaya yung motivation, nagiging dalawang araw na ngayon. Yes! To cultivate lang prior knowledge ng bata. Sarap, no? Motivation lang, isang araw, dalawa. Eh, dati, 10 minutes na, 5 mga alam dati. Hirap na hirap pa. Okay, yun yun ha. Firm up, second stage. So, yung explore part, pwedeng 2 to 3 days, depend.
bilis ng bata. Kailangan you cultivate, yun yung rule ng Explorer. Hindi ka pwedeng mag-next stage without doing the explore part. Or makilala mo talaga ano nga ba yung level ng alam ng mga bata ko, ng mga estudyante ko. Diba? Next, ano yung laman ng firm up? Provide a variety of learning resources. O ayan, yung alam nyo, multimedia, books, yan. Encourage students to reflect, revise, or rethink their understanding. Check for understanding, provide feedback. Check again, content and standard. Usually, ito na yung discussion ng topic. Pero hindi kayo magpo-post ng katakot-takot na namang Manila papers sa Blackboard. Anong tawag? Discovery method din. Ano, iisip na naman kayo ng activity that will discover their own knowledge based on your topic. Kasi patok na patok sa TLE yan eh. Nag-lecture si teacher. Ipinaskill ang Manila paper. Kaya walang natutunan si bata maliban sa Manila paper na iba-ibang kulay. Discovery method pa rin. Ihugutin nyo mula sa kanila kung ano lang yung alam nila doon sa dinidiscuss ng topic. Huwag nung ipaskill ang buong Manila paper bago na ngayon. Ha? Huwag kayo nagpapapaskill niyan. Hanggang ngayon, ang teacher sa TLE ganyan sa amin. Eh, syempre, hindi ko sakop yun. Kaya, bahala si chairman nila. Sa akin, galit na galit ako. Pwede yung mga bata magpaskill ng report nila, okay. Pero yung teacher, okay, pause. Or copy page 1 to page 20. Ewan ko ba? Then, dipe. Provide a variety of learning ulit. Yung mga, magmula sa umpisa, puro activities and ano, performance task, di ba? Kaya you create your own activity. Ayan. Encourage students to reflect ulit doon sa ginagawa. Laging ganun, reflect, rethink, revise. Reflect, rethink, revise. Reflect, rethink, revise. Kasi yun yung madali nila, men. Bakit ko ba ito ginagawa, ma'am? Ano tayo lang? Kayo galit na galit sa teacher niyo ng high school, natatanda ko rin.